salad ba? Sabaw. Ami ko ito ma, paliyog ma? Ano? Nalimpi na. Olimpia mo lang is. Huwag sa ito, hindi kayo nataplak na sa loob. Nagkakalibuan sa loob. Ano yung bata paluto? Ano kung humok ka? Ang dahil. Ang ugat. Para bitak ihaw sa itong mga buka. Bitak ihaw sa mga buka. Kaon na ito nindot. Nakatali ko ko. Palit bantog brato ra. Bantog 38 kapin ra. Nakatali ko ko. May binog kaong ni. Ang pagka... Ayan. Ano?